Ito, nagluluto kami ngayon ng paksiw na gata na tambakol, mga parts. Alam nyo, yung nilagay ko lang dito mga parts. Luya, bawang sibuyas, at saka yung paminta na dulong mga parts. Napakasimple lang lutuin ito mga parts. Yan. Ulo yan. Kailangan pag magpaksiw kayo, yung ulo ilagay nyo sa taas para hindi madulog. Alam nyo mga parts, kaya nagluto ako ngayon nito. Papakain ko ito sa mga pataan kong mga parts kasi meron isang bata ko dyan ngayon kabila sa gawaan ko. Birthday. So ito ang regalo ko sa kanila ngayong gabi mga parts. Itong hapunan nila. Bali dalawang kawali ito mga parts ang ginawa ko. Pinapakuluan muna namin to. Pag medyo kukunti na lang yung sabaw, saka ko ilalagay yung gata mga parts at saka yung sili mga parts. Ito mamaya na yan. Siling haba. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo yung siling labuyo. Kasi yung mga Bicol talaga, grabe talaga yan. May siling labuyo talaga lagi yan. Gusto nila maanghang. Mga parts, lagyan na natin ng gata. Shout out rin pala kay Virginia Buico, kay Ulip Makali, shout out rin kay Aaron Bin Fernandez, kay Marlon Pajardo, kay Romeo Miranda, kay Belinda Soriano, kay Renzo Luis, kay QC, shout out rin kay Bukno Palaboy TV, kay Ferdinand Tan, yung kaibigan natin dyan sa Iloilo, parts. Kumusta ka dyan? Hidlaw na ako sa imo, mga parts. At sa mga pulutan cooking idea, kay Matit, sino pa parts? Si Randy at saka Andong, mga parts. Hindi sa yung taga Dining at saka yung tagay Malina Jari, mga parts. Antabayanan nyo ako dyan sa Pandan. Salamat pala sa pagsusupport sa mga vlog ko. At saka yung pala kay Waikulba, yung idol ko, mga parts. Yung may alam ko may taga Pandan dyan, yung ano ni Major Colonel Ibardo, mga parts. Mga Waikul Babes, mga parts. Kaparmer, gusta pala. Shout out din sa lahat ng mga kapatid ko dyan sa Pandan, mga pamangkin ko sa Switzerland, yung doon sa Italy, yung mga pamangkin ko, mga parts. Sa Hong Kong pala, yung isa doon na subscriber ko. Sa Australia, yung kapatid ko si Panong Inday, at saka si Dixon, at saka kay Paul Pipiangco,